probinsyang kabukiran, angat sa baybay. Lupang gintuhawan kang nahauna nga barangay. Sa imong kabataan dugo, ni sumakwel ka panalaytay. Ang handem kabuhi nga malineng, dengganen kaghilwan. Antike ikaw ang probinsya, kanaman ginhalad. Kang makaakong nagtukro kang imong denang manggad. Amen palanggaan, bukit baybayan kag patak. Sa tanan nga panahon namligan, gamitin kang mayad. O antike, antikenyo, buktaw bangon kag dalagan. Sulong sa pagbago, ubra kang mapisan. Denggan nga tawo, iririmaw sa kauswagan, antikenyo. Antike amon ipapugal, amon ibuyagyak. Ang napulo kag walo ni Kaibigan Malit, pagdasal tayo. Siyempre. Lord, maraming sa araw na binigay mo ngayon sa amin po. Lord, maraming salamat po na binigay mo pagkain ngayon sa amin. At gabayan mo po sa amin ngayong ginagawa namin po trabaho. Lord, maraming salamat po na kapunta kami dito ng maayos. Sana pag-uwi. Ganun din po. At maraming salamat po sa mga viewers naman at mga subscribers at sa likod ng kamera. Yan lang po, Lord. Amen. Amen. Yan. Alas 3:30 na. Kagutom TV na. Kainan na. Tawang-tawa kaibigan. Yari, ang presko Bakbakan na dito. yan, mga kagutom. Nandito po kami ngayon sa Pandan Arboretum. and Eco Park. Yan. Dito mo makikita lahat ng sari-saring puno. Puno. Biri-biri, bakan-bakan, Oh, langka. langka. may mga tatak At may yan, dito mga- pang gamot para sa rayuma. Meron ba? Ano Oo. yun? Ano? Dito mo makikita yung daming puno, klase-klase. Ang ganda dito, nature na nature. Tara na, kain na tayo. Yan na, alas 3:30 na, kainan na naman to. Mayroon po kami ditong dinakdakan. Yan. Na baboy. Ang Oo. sikarang baboy ito. No? Oo, at saka may atay pa yan. Naku. Nakakamis tong ganito na namang ulam ah. Sabi-sabi na naman to. Yan, mga kagutom, kain po tayo. Tara na. Tap. Yung asim. Gabi sa paggawa ng laklakan. Hindi na natin pinakita sa kanila dahil Oo. simple-simple lang ang dinakdakan. Simple lang. Iyaw mo baboy. Iyaw mong atay. Mm. Lagyan mo suka. Lagyan mo sibuyas. Lagyan mo paminta. Mayonnaise. Patiwain muna bago lagyan na. Oo. Iwa yan. Siyempre iwa. Naku, sarap. Tapos dito yung hangin. Okay. Kaya kung gusto nyo ng katahimik ang tuloy, walang gulo, gusto nyo presko, Mm. maliwalas, walang ingay ng mga motor o maririnig mo, dito ka. Kung gusto nyo. Siyempre, tourism dito eh. Pinupuntahan dito ng turista eh. Pag wala naman bayad. Mm. At saka, ano pa kayo? Walang problema dito. Pagpasok kayo dito, lagi lang po kayo. So, Mm. sa pasok, maglabas, lagot din. Nako, nakakagutom. Ang ganda dito ng lugar. Puro sa puno. Magagandang puno at kasari-saring mga puno. Dito lang yan matatagpuan sa Pandan ha. Sa Arboretum. Siyempre, nilagyan nila ng ano yan na marking o kaya ng pangalan. Mm. Siyempre, bawal ngayon magputol ng mga puno. Siyempre, ipanitihin natin ng ating kalikasan. Inang kalikasan. Di ba? Siyempre, Mayabong at maganda. halagaan natin. Oo. Nako. Parang nasa ano ako, hidden. Even. Oo. Even? Anong hidden? Ano ko patay? Oh. Eden? Sa Eden, sa
Hindi kaya Adan at Eva ng lugar, yung Eden. Parang paraiso ah. Paraiso, gano'n. Ang i-feel mo dito nga dito ka sa paraiso. Na walang gumugulo siya dito. Ito yan mga kagutom. Grabe ito. Yung lasang yung lakan, masim-masim na mga tamis-tamis mo. Tap yung templada niya. May luya, Sibuyas, buya, paminta, sabi. Saan ka pa? Kapit ka mga kagutom. Sulit na sulit yung punta namin dito. Oo, siyempre, kita mo yan. Daming bato. Oo. Daming puno. Gandang lugar. Presko yung hangin. Lahat dito na. Presko ang muka. Kaya ng dalawa, presko ang muka. Kaya may langka pa nga doon. Saan yan ka? Ano? Langka. Oo nga. Sa likod naman, biri-biri. Bakan-bakan. Ito, gamot kay ang karan dito. Right sa Rayuma. Dito na. Ilang-ilang. Daming puno. Kaya ginalagyan yan para Bawat may pangalan. inalagaan ng ano dito, ng mga turist yan. Kailangan talaga ma-maintain at maalagaan yung mga puno. At kamalinisan ng mga puno. Grabe yung, kasi yung puno, importante sa atin yan. Kasi yung nagbibigay ng oxygen sa atin. Kapag Pag walang puno, eh, nako, alam mo na ang mainit mangyayari yan. Kalamidad. Mainit Grabe kaya hindi landslide. init. Oo. Kaya kung may mga bundok tayo, alagaan talaga natin. Kalikasan yan. Oo. Dapat lang kung anong bawal, bawal talaga. Oo. Dahil tayo din ang ano yan eh. Hindi, yung ano, yung Nakakatulong pag tayo sa mga kabataan sa uli, yun ang kawawa. o pag naubos ng mga puno. Dapat Mm. abang maaga, ano natin, alagaan natin. Siyempre. Ibigay dyan ito. Kung sa dagat, anong kabayo sa dagat? Tagalog o English? Ay, English. O kahit Tagalog. Oo. English, William. Seahorse. Galing nga. Pag sa lupa, Horse. ang galing nga. Pag kasinggiro na, kabayo. Kasinggiro na kabayo. Lasting giro na kabayo. Oh, Astig na kabayo na na. sabi ko Nagiinom. yun. Oh, ano na? Kamay sa muna ko. Lasting giro na kabayo. Yan ang hindi ko masagot. Kung sa dagat, Sa dagat, seahorse. kung sa lupa, Horse. kasinggiro na kabayo. Nanginom ng kabayo. Malapit ka na. Malapit ka na matiraan. Malapit na matiraan. Irit ka na? Sige. Resort? Ano? Inumin yun eh. Ang galing mo kaibigan matila. Wala. Oo nga no, red horse. Nasaan ka? Tama yung dam? Ang galing mo talaga kaibigan matila. Siyempre. Nag-aaral ako ng, alam mo yung, may EQ plus ako eh. Ang bilis na magano. Oo, Mabilis matawag nito. makaisip. Makaisip. Kaya ikaw, galing nga mo yung mag-isip. Meron ka ba dyan? Pag-aaralan ko yan. Ha? Pag-aaralan ko yan. Hindi pag-aaralan. Pag-aaralan pa ba yan? Patutunan, siyempre. Kasi minsan, mga joke natin kaibigan Jari na ano na eh. Na luma na. Uy, iba naman natin. Siyempre. Kuya ka ba dyan? Puntong barbero? Wala. Kaya niyan kayo? Dinakdakan? Mangang ka. Sarap na pulo. Siyempre, yan, mga napulutan. Pangano to, sarap sa pulutan. Sarap. Sabi?
Gusto ko ito kaibigan. Hmm. Yung templada. Oo. Kasi may ano siya, may mayonnaise sa ano. Oo. Siyempre yung ginamit mo dito. Medyo manghang pa. Oo. Kasi kinain ko yung ano eh, Sila sili. Buong sili oh. Kaya, wala tayo ngayong dahon yung gamit natin, makakatulong pa tayo. Mm. Hindi plastic. Diba? Siyempre, kapag Mabubulok naman to eh. kapag plastic ang gamitin, kapag itapon, hindi na mabubulok. Mm. Nakakasiya pa. Kapag tapos ng gamit, tapon natin, ito, Mabulok. mabulok pa. Mm. Ayos talaga, masarap talaga dito. Oh. Okay, anghang. Nakain ko yung bilog na ano sila. Oh. Init. Minute. Sabi ko misyari. Angang. Nadali. Nadali Oo. mo ah. Putikot pa naman eh. Native na native talaga yung ano na yan eh. Yung sili na nilagay dyan. Kaya pala eh. So, may tayo. Kaya tayo. Bugin mo yan to. Kunti na lang yan. Bunin mo na lang. At tayo magagalak pa tayo dito. Siyempre. Yung pansap naman kain natin ah. Ampis. Ang lamig. Siyempre maraming puno. Mm. Mm. At saka bato. Mm. Mayroong bato. Tapos dito, kung dito ka magkaroon ng bahay, no? Siguro kung Pang rest house lang. Ano? Kubo lang, kubo. kung hindi ka katakot dito, pwede. Wala naman yung ganda dito. Hindi ka takot, di ba? Natural resources dito eh. Ano? Ubus na lang ang kanin. Kaya, ubos na naman. Ang ulam dami. Oh. Oh. Tama-tama ito mamaya. May na ka ba? May na tayo, wala. Wala tayong. Kaya pasensya muna sa atin mga kagutom TV. Sa susunod po, shoutout naman po tayo ulit. Hindi lang po, kasi busy lang po palagi. Ano? Saan ba ko? Stop. Stop no. Oh, siyempre. Kasi may ulam pa tayo, hindi masarap. Sabi. Inunguya ko lang. Para lumambot. Yan po mga kagutom, maraming salamat po sa inyo ha. Ang hindi pa po nakapag-subscribe, mag-subscribe na po kayo dito sa Kagutom TV para palagi namin kayo papasayahin. Good vibes lang po tayo palagi. God bless po at maraming salamat po sa inyo. Yan. Kayo ready. Oy, tubigan. Yan po, maraming salamat po mga kagutom. Maraming salamat po sa mga viewers namin at sa mga subscribers. Yan. Maraming salamat po.